At nagbabalik si Kim Chino, hindi tulad ng ex mong hindi ka na binalikan dahil ang pangit ng ugali mo. At mahal, balik Chinitox na tayo. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Di ba nga sabi ko kanina, bibigyan kita ng tatlong dapat mong bawasan para hindi ka laging iniiwan. O, recap na tayo ha. Sabi ko kanina, mahal, bawasan. Ito ang una, bawasan ang pagseselos. O, merong cute na selos, yung konti lang, yung nagbe-baby talk ka pa. Pero yung sobra, yung may kasamang overthinking na gusto mo talaga ng away, na ang pangit ng tono mo, hindi yon sweet. Ang tawag doon, toxic. Huwag ka maging toxic sa partner mo or sa magiging jowa mo kaya hindi kayo tumatagal. Ito na, pangalawa naman, mahal, bawasan ang pagiging toyoin. Nako po, hindi lang to pambabae yung mga lalaki rin tinotoyo din naman. Pero dahil si Kim Chino ay time slot niya to, gusto ko lang sabihin na mas madalas toyoin talaga ang mga babae. Hindi kasi bakit bawasan ng toyo? Nakakapagod yun sa partner kung araw-araw, 'di ba? Nagtatampo ka sa maliit na bagay tapos magpapasuyo ka. Imbis na talaga nga namang happy together na, lambingan na, kiss-kiss na, yakap-yakap na, ay magpapasuyo ka pa sa maliit na bagay. Nakakapagod yun. Kaya ang bilis niyang mapagod sa'yo. Kaya hindi tumatagal eh. Kaya yung performance talaga nga namang very low. Hindi ka tuloy satisfied. Ang pangatlo naman, mahal. At ang panghuli, bawasan ang pagiging demanding. Meron kasing sobrang demanding. Imaginein mo, mahal, kung yung jowa mo ay may career, 'di ba? Definitely, ang oras niyan mahahati dun sa career or sa trabaho niya. Paano kung sobrang demanding mo sa oras? Sobrang gusto mo na after ng work niya pupunta siya sa'yo. Uy, hindi porkit mahal ka, ikaw lagi ang kanyang pahinga. Hindi ka tulog hindi ka pagkain, hindi ka kama. Bakit? Gusto mo gusto mo ba kinakain ka na parang pagkain? Hindi sa lahat ng pagkakataon ang jowa mo ang magiging pahinga, 'di ba? Hindi sa lahat ng pagkakataon ang jowa mo hahanapin ka bilang pahinga. Kaya utang na loob, nakaka-drain yan ng energy kapag puro utos ka, puro requirements na hindi naman talaga applicable at hindi feasible. Ang relasyon nyo magiging kontrolado, 'di ba? Love should feel like freedom, hindi para kulungin or i-demand mo yung taong mahal mo. Mahal mo nga ba? Yung taong mahal mo sa mga requirements na ang hirap-hirap i-meet when in fact, nabibigay mo ba talaga ang 100%? 'Di ba? Huwag kang unfair, huwag one-sided. Ang love dapat equal yan, hindi one-sided na para bang bangs ni Kim Chino ngayon. Kaya utang na loob, nakakapatay din yan ng spark. Nawawala yung natural na efforts, natural na kilig. Kapag puro demanda na kung saan wala nang initiative yung partner mo. Mas okay pa rin yung natural, mas matamis pa rin yung natural na lambingan, natural na kilitian, natural na yakapan at halikan. Nakakamiss. Kaya sana, mahal, bawasan na mga ugaling hindi nakakabuti sa relasyon para naman may tumagal kang karelasyon. Anyway, mahal, huwag ka mag-alala. Kahit si Kim Chino ay paalis na bukas o Friday, hindi kita iiwan. 6 to 9 p.m. pa rin si Kim Chino sa kanyang Chinitox. Usapang pag-ibig mula sa chinito ng buhay mo. Kasi nga, ako ang spicy opa mo sa radyo na kapag natikman mo, hahanap-hanapin mo. Muli ako to, si DJ Kim Chino. Wow. Kaya mahal, susunod na po sila Rocky Terra at Titan Jello sa kanilang programang Rocky Secret Files with Titan Jello. At manatiling nakatutok dito lang sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!